Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Aminado po ako na ako ay second wife lang ng mister ko. Nagkakilala kami 5 years matapos silang magkahiwalay ng asawa niya. Nagpakasal kami sa simbahan. Hindi mahirap mahalin si Bert dahil bukod sa masipag, siya rin ay madiskarte, malambing, loyal at pinagwapo pa ng kanyang mga dimples. Inakala ko na pang forever na ang pagsasama namin. Ngunit hindi pala. Taong 2013, binawian ng buhay si Bert. Madaling araw pa lang lumalagabog na sa katok ang gate namin. Pagbukas ko, bumungad sa akin ang mga kapatid ni Bert kasamang ilang kapitbahay. Hindi daw sila papayag na hindi sa kanila iburol ang kanilang kuya. Nagkasagutan sa loob ng bahay namin. Nalaman ng mga kapitbahay at mga tenant ko ang kalagayan naming mag-ina sa buhay ni Bert. Wala kang karapan sa... hindi maganda, direct. Sorry po. Wala kang karapatan sa kuya ko. Alam mo yan. Ay, parang bakla. Ulit. Para sa parlor. Parang nangaaway. parang nagupitan ng mali eh. Take 3. Wala kang karapatan sa kuya ko, alam mo yan. Pinagdamot mo pa sa amin si kuya. Hindi mo pinapayagang pumunta sa amin nung nabubuhay pa. Sabi ng isang kapatid niya. Anong pinagdamot? Samantalang mama ko pa nagsasabi sa papa ko na, birthday ni nanay, birthday ng kapatid mo, hindi ka ba pupunta? Tapos siya pa yung namimili para sa bibit-bitin ni Papa pag pupunta sa inyo. Sagot naman ang panganay ko. Pag-usapan niyo ito ng maayos, alang-alang kay Bert. Sabat naman ang nanay ko. Huwag kang sumabat, di ka kasali dito. Sagot naman ang kabila. Pati nanay ko binabastos nila sa loob ng pamamahay ko. Mahal na mahal daw nila ang kuya nila at pinagkait ko daw ito mula nang magkasama pa kami. Dito na hindi nakatiis ang anak kong lalaki. Kung mahal niyo ang papa ko, bakit ilang birthday ang hindi niyo pinuntahan? Ni kumustahin, ni hindi niyo siya nagawang alagaan nung magkasakit? Sabi ng anak ko. Huwag mo ako sasagutin ng ganyan, pamangkin lang kita, respetuhin mo ako. Sagot ng kapatid ni Bert. Hindi ako makapag-isip sa panahong yun dahil sa kakulangan sa tulog. Magulo pa ang isip ko sa kamatayan ni Bert. Sa madaling salita, umabot kami sa desisyon. Sorry, napasma yung dila ko eh. Napasma yung dila ko, ang dami kasi character. Nalito ang dila, nalito. Sa madaling salita, umabot kami sa desisyon na hatiin ang araw ng burol. Ang huling burol, na kalahating linggo ay napunta sa kanila para wala ng gulo. Lalo pang naging magulo nang ilipat ang bangkay sa lugar nila. Kahit sa libing ng asawa ko ay hindi kami nagpunta ng mga anak ko. Napakasakit na hindi ko man lang naihatid sa huling hantungan si Bert. Tama nga ang naging usapan namin ni Bert noong nabubuhay pa siya, na kapag nawala siya, tsak na manggugulo ang mga kapatid niya. Akala ko nang mailibing si Bert tapos na ang gulo. Hindi pa nakontento ang mga kapatid ni Bert. Ikinuwento nila sa kaibigang babae ni Bert ang pagkatao ko, tas humingi sila ng simpatsya, tapos siniraan ako.
Isiniwalat nila sa buong ospital na pinagtatrabuhan ng asawa ko na hindi daw ako ang legal na asawa. Sinuyod nila ang lahat ng mga departamento. Hindi na inisip na pati kuya nila ay sinira nila sa ginawa nilang ito. Pinagtangkaan pa nilang kunin pati yung mga benepisyo ni Bert. Nang mag-umpisa ako magtrabaho sa ospital bilang kapalit ng asawa ko, ay naranasan ko ang bastusin, maglakad na parang walang ulo sa loob ng ospital, abahin ng mga kapwa-empleyado kahit na ng ilan sa mga itinuring na kaibigan ng asawa ko. May mga lalaki na ang tingin sa akin ay lalaki lang ang kinabubuhay ko at parang ibinubugaw ako. Uy, kapag gusto mo mag-asawa ulit, sabihin mo sa akin na may irereto ko sa'yo. Sabi pa ng isa sa kanila. Sagot, ano ba yan? Yung dila ko Napasma gutom. Oo Sagad sa buto ang pababastos. Pababastos. Epekto yan ng fasting. Sagad sa buto ang pambabastos nila sa akin. Sabi pa ng isa, pwede ba manligaw? Dadalang ko ng manok yung aso mo. Sasabihin ko, o aso, kainin mo to. Pagkatas mong kumain, amo mo naman ang kakainin ko. Ano ba yan? Oh my God, di ko na kaya mga bagay na ito. Ayan tuloy, nag-move yung messenger. Teka lang. Ay, grabe. Ramdam natin, partner, mga eksena nitong babaeng ito. Tapos, ito na ang nangyari. Pati dating amo ni Bert, pinahirapan ako. Cook ang item ko pero ginawa niya akong tagalinis ng mga heavy duty na kalan, locker ng mga babae, gulo-gulong files na may namamahay na daga, ipis, mga ref at freezer, lagayan ng gulay. Kulang na lang pati CR ipalinis sa akin. Sa mga duty ko, mabibilang na mabigyan ako ng helper. Sa akin lahat, pati pagbubuhat ng mga crates ng karne. Busabos ang trato sa akin dahil second wife lang ako. Hindi nire-respeto at walang alam sa work, iyan ang sabi nila. Pag nagkamali, pinagtawanan, pinapagalitan din sa harap ng maraming tao. Pero sa kabila nito ay inayos ko pa rin ang trabaho ko. Ayokong masira sa direktor na nagpasok sa akin at buo ang loob ko para mapag-aaral ko ang aking mga anak. Pagkatapos ng duty ko, may extra duties pa ako kung may catering sa ospital. Nagbe-bake pa ako pag uwi sa bahay para may maibenta pandagdag sa gastusin naming mag-ina. Lumipas ang 3 taon, nakamit ko ang kauna-unahang Model Employee of the Year sa department namin. Gusto kong isampal sa mga taong lumait sa akin ng bastos at ng chismis ang plaking hawak ko. Pero hindi ko ginawa. Ngayon, graduate na ang mga anak ko. Meron na po akong engineer at teacher. Umalis na ako sa work ko kahit regular na ang item ko. Nag-focus na lang ako sa pag-bake ng homemade products ko. At sa wakas, nakalaya na rin ako sa mga taong umalipusta sa akin dahil sa pagiging second wife ko. Ako po si Tina, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Grabe naman kayo Grabe kay Tina. naman kayo kay Tina, Bobina, Bobina. Hindi ko napigilan. Sorry! Mali ka naman, Tina ba yon? Tina, Bobina, Fanan. Always your number one. SM radio station.